Leadershipin mo yung bali. Bala ka pulo ya gitu. Pato na niya ano yung tagata nga po na. Oh. I love you. Dito. Dito, Chog. Sa pupunta si Chog. Diretso yan. Dito! Dagot pa. Daan pa dyan. Guys. Chog. Chog, dito, Chog. Yung mga libingan ng mga bata pa, Chog. Oh. Ay. Diretso. Diretso mga bata. Ay, nalibingan ng mga bata yan. Yung Chog, oh. Ano? No? Yung mga butas ng Chog, oh. Nalibingan ng mga bata yan. Inakremate yan. Inakremate nung guys. Dati na mo nakita mo ang dami na Paano makakain ka ng bata? Cremate lahat yan naman. Tapos dito, Jing. Siyutin mo dito. Tara. Hindi ganyan, Jing, oh. Tayong panglaki. Tayong kay ate. Dito na, Jing. Punan mo lang. Ito kaya yung pang ate. Sige. Dito kaya yung pang ate kaya. Pangate. Tara. Napin natin yung pangate. Ingat, oh. Dahil bubog, Chog, oh. Bubog. Bawal. Dito. Adyan yung Ayun, may mga... pang-apart na dito sa dulo, no, Jing? Adyan? Oo. Wala dito yun. Malayo. Saan yung ate dyan? Hanggang so. Saan yung ate mo, ate Genji? Wala mo na akong ate. May ate pa si ate Genji? Lahat, Chog. Wala akong ate yun dito. Kuya. Yung dalawa ng kuya. Okay. Saan yung makakukuya? Ito yata din yung mga bata pa. Yes. Dyan yung mga ate? Hindi. Ate, kuya. Lahat. Ate sa kuya. Yan din. Tahimik, no, Jing? Sabi, guys. Ito. Nakakakilabot. Tumayo yung balahibo ko guys. Ito nga oh. Paano kung ulan? Lubog yan, no? Oo nga. Alam mo may nakita ako doon. Jing, ito yung sa camera, Jing. May napanood na ako. Ano? Ano? Jing. Tinitingnan mo ba? Iskarita mo na. Chog, huwag ka na dito lang. Tingnan lang yung Jing na. Yan, bibigyan lang yan. Yan, ganyan lang, Jing. Dito. Tumula lang pa siya. Astrid Good. Astrid ano? Astrid Good. Astrid ano? Astrid Good. Napang lola mo, no, Jing, no? Ano nga? Di mo wala pa yung... Nasaan pa yung ano mo, Chog? Kasi sa tayo naghahanap. Hindi mo tanda, Chog. Hindi wala ka nga si lola ko dito. Wala yung lola mo. Ay, ba't nandito tayo? Siyempre, malayo. Tanda na siguro ito, Jing, oh. Parang ano, treehouse na ginawa. No, parang malayo. ano? I know, bigyan nila. I know. Malayo. Diamonds. Matik. Ang ganda ng pinigdo niya, matik. Oh. Uy! Oh, boss! Oh, okay. Kita yun yung chicken. Oh, anong balita? O ka ba't? May pulo ka nga na? Leadershipin mo yung bali. Bala ka pulo ya gitu. Pato na niya ano yung tagata nga po na. Oh. I love you. Ano pangalan ng lola mo? Saan banda? Kaliwa niya rin, wala na ano kayo. Pag nag-ano pa, punta mo mama mo kung anong pangalan ng apo mo. Oo, nakakay. Hindi po Apo? yung talagyan eh. Iniwali ko. Alam ka mo. Ano mo si Boss Jimmy? Ako ng boss. Miranda na kayo? Oo, may yari na kami. Oo, ba kayo? Walan. Ano mo, kitang pangkay, kitang Gina. Ay, yung bapa ko po yung Jeb. Po yung tatang ko. Po yung Manila. ko. Yung ko. Apo. Oo, ne. Ito niya. Walang ba doon? Uy, Jake, ano ko yung yini, boss? Jeb, po yung tatang na pinakamar ko. Ay, anya ka nung nalibing kaya ka nung. May pag-isa na ito. Pindaw na eh. Naging sa pasara. Oo, makakain ko ng gamit mo kanyan. Makakain na lang, makapormahan na Oo, ang taong take-baby ka na na. Makakabig ka na sa meto mo, take-baby ka na mo kanyan. Kanya ka nung sulit yung babo. Hindi kain, pugla. Dito ang buo. Ne.
Yan katakutan yung mga kailangan. Ay na, Chog! yan paano yung mabig mo kayo no? Dandan ka dito. At yung iba ka lang, ano? Ayan guys. Pigda ko na yan. Wala po kayo dyan. Uy, pagkita no? Ayan guys. Tara guys, kita na tayo. Wala akong hindi boss. Diyan tayo. Bit ang dara ko. Ah, karila. Buwan yung lang ang naging dara ko. Huwag tayo salda ko mag-tayo. Di, yari na kami boss. Nakamotor niyan. Ha? Lilibot na kami. Paulin na kami sana. Papagtagi ako eh. Ah, oo. Tagi ako, pa ako rin. Dinin ako pagpulutan. Oo, oo. Ay, maswelo. Oo, swelo lang. Ay, kita yung Isa may kadita tama. Hey guys, actually meowing. Actually good. Ingat ngayon eh. Oh, hindi. Ano lagi apelido ni. Kare tayong daradoring din yung pulaw. Pero rin ni bapa ko lang po. Pamag-anak mo lang eh. Bapa ko lang po. Pagkala niyo kami, ito yung maskal. Balik pa ikaw kasama. Balik pa. Nandito. Ito ko to. Bang patanan mo yung kainan ini, apo lang, hindi ka lang yun eh. Hindi na paano lagi yung apo lang. Ngayon na. Ang palilipot. Yung lapid ah. Yung mahaba. Ay, ano ayan? Diyan, diyan. Tinong diyan. Hindi kami palilipot ako. Kita, yan ba? Kasi wala palilipot eh. Ayun si lola ko! Anong lola mo? Turo na turo. Ito ba yung lola mo? Ano yung patay na liligaw? Sa langit. Hoy, tayo dito. Chog, dito. Oo, ayan siya. Lolo yan pa, lolo. Yan, yan. Ayan. Yan. Yan. Daw yan. Okay, lola mo. Dami mo naman, lola. Huwag, kaya namin. Itong iba, ito ko rin eh. Ginagawa mo. Hindi ka na po dito, James. Oh, bata na yan ah. Guys. Dami nga. Chog! Yan guys. Yan, nakalipan din yun, oo. Papang negosyo ko mo. Oh, alam mo mag-negosyo? Oo. Ha? Palagad niya. Ah! Ay, mo kanya mo. Kung sakali mo kanya. Tagalo, balihan na lang siguro. Halika rito. Yan guys. Ayaw niya si King John. Yan isang mahuli ng lalaki. Please. For sale, ano. Guys, bili tayo. Excuse me. Yes. Tayo ng ating mani. Bili na kami. Yan guys, kaya babay na muna tayo. Tara, tara.